Umarangkada na ang simultaneous na pamamahagi ng 5,000 cash assistance para sa mga tricycle drivers nationwide na isa sa mga apektado ng sunod-sunod na oil price hike. Sa Naga City, 2,700 na tri-mobile driver ang nagtungo sa isang mall na isa sa mga payout site. Ngunit may mga ilan-ngilang dismaya tulad ng operator na si Cherry matapos wala ang kanilang pangalan sa listahan o master list ng mga benepisyaryo ng 5,000 cash assistance sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS. Ay, siyempre ano kami, ma-depress kami kasi hindi kami kasama. Yung kasama namin, nakasama ng sa una. Kaya yung tinatanong namin, ang sabi may second batch. Ewan ko po. Ayon naman sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, kadalasang problema ng mga wala sa master list ay ang kawalan nila ng koordinasyon sa kanilang mga LGUs. Kaya naman patuloy pa rin ang panawagan ng ahensya na makipagtulungan ang mga benepisyaryo sa kanilang LGUs. May mga ilan rin umano sa mga ito, may problema sa pangalan kaya nagkaproblema sa verification. Samantala, binigyan naman ng kasiguraduhan ni DSWD Regional Director Norman Laurio na maaari pa ring makatanggap ang mga tricycle drivers na wala sa opisyal na listahan sa susunod na payout. Ang isa sa mga nakikita natin na dahilan ay siguro hindi agad sila nakapag-coordinate sa sa LGU. So hindi nailista yung kanilang mga pangalan. But rest assured, sabi nga ng ating mahal na Secretary na si Rex Gatchalian, lahat po ng mga qualified toll drivers ay makakatanggap po sila ng ayuda. Makikipag-coordinate lamang po sila sa mga LGUs concerned. And tayo naman po, isusubmit sa atin yung listahan for the deduplication. And i-pay out po natin. Ibinahagi niya rin na sa April 16 ang susunod na payout para sa mga iba't ibang munisipyo sa bayan ng Camarines Sur para sa mga TODA drivers. Aabot sa 16,000 tri-mobile drivers ang target mabigyan ng cash aid mula sa pamahalaan. Jem Garcia, CSN.